Vlog. Bagong bridge. Init na malamig. Diyan na lang mo. Diyan lang dagat. Ato lang brown yung ano ko. Kasi yung puti ka, punti na. Nilagyan ko ng ano ito, nilagyan ko ng Sprite. Hi vlog! Hi, hi! Hello! Adidas! Kain! Sarap ng kanin! Hello! It's it! Nag-rice si Lola. After na akyat ng bundok, kain. Oo. Okay. Makasama ko sa hike. Kasi mag-hit ko lang ano. Nag-hit. Ano ba yung kamay? Marami kang binigyan ko nito siya. Hindi, hinay. Para ano. Mamaya ko nilabas. Binigyan ko nito si Jim. Start na ako. Yep. Dito ako ngayon sa Bedros.